Naku, nakakahiya to. Ito ka na mga, Wilbert, tingnan lang ka ng konti. Yeah, Wilbert, ano? Sino kasama mo dito? Yung misis ko. Nasaan yung misis mo? Ituro mo. Honey! Lumabas ka dyan, wag mo ko'y kahiya! Lira ka, Kuya Jojo! Sabi mo, kakain lang kami dito. Sana di na ako lang punta. Sir Wilbert, Ano? nasaan yung misis nyo? Nasaan? Honey! Okay, wow. Anong tawagan nyo ng asawa mo? Maikli lang. Ano sir? High pie sugar, sweetie pie bagel, burger fries, pulot gata. Ba naman. Yeah, Sir Wilbert, Ano? ano yung birthday wish and message mo for Francesca? Pamangkin! Tandaan mo tong araw na to. Hindi ko makakalimutan to. Pero okay lang. Bakit okay lang? Siyempre, birthday mo eh. Lahat ng magpapasaya sa'yo gagawin ko. Wow. Talaga ba, sir? Oo naman. Sa totoo lang, Ano, sir? matagal ko nang inantay itong pagkakataon na to. Talaga ba? Oo. Bakit, sir? Gusto kong ipakita kung gaano ko kagaling sumayaw. Wow. Ako, nakakahiya naman sa'yo, sir. Huwag na, sir. Nakakahiya. Hindi, sasayaw ako. Wala na tayo mo. Hindi, sasayaw ako. Eh, Jojo, sasayaw ako ha. Sige. Pero bago ka sumayaw, Ano? ano ba ang favorite mong sports? Nagaling ako mag-basketball. Oh, okay. Sige, kunyari may hawak ang bola. May hawak ang bola, dalawang kamay. Eto, Ganyan ka humawak ng bola? Yeah. Yan, ganyan. Dribble mo kunyari. dribble. Oh, ya. Shoot mo na, shoot mo. Nya. Isa pa, dribble, shoot. Go. Ya. Nakakaya. Birang buhay to. Anong gusto mong sabihin sa lahat ng guests ng pamangkin mo? Sa inyong lahat, nakikita ko na tuwang-tuwa kayo. Ang saya nyo! Samantalang ako, hiyang-hiya. Pero okay lang. How about yung ate mo? Ay, o naman. Ate, tawa ka ng tawa dyan. Birang buhay to. Pero ayos lang. Sabi mo kanina, sir, sasayaw ka. Yeah, dancer ako eh. Sasayaw ka, sir. Oo naman. Yeah. Dancer ka? Yeah, magaling ako sumayaw, tol. Ah. Kaya nga patay na patay sa akin yung misis ko eh. Yan na. Honey, tingnan mo kung paano ako sumayaw. Doon sa mga nagbi-video, baka may gusto kong sabihin. Meron sila, meron. Sa lahat ng nagbibideo dyan. Kayo. Kayo din. Kayo. Ano gusto mo sabihin sa kanila? Parang awa nyo na. Wag nyong i-upload. Sandali, baka naka-live kayo ha. Sige, sir. Ano? Sabi mo, sasayaw ka. Yeah. Ano bang lagi mong sinasayaw? Favorite ko yung boom boom ng Momoland. Sigurado ka, sir, ha? Oo nga. Sayaw na nga ako eh. Kuya Jojo, tandaan mo to. Hindi ako natutuwa. Alright, sige. Play the music. Honey, panoorin mo ako! Saan sila ba? Saka kay Kuya Jojo, uwatin mo na ka! Alright, palakpakan naman natin. Naku, Sir Wilbert, Ano? maraming salamat sa marami kang napasaya ngayong araw na to. Oo nga, tuwan-tuwa kayo. Hiyang-hiya ako. Eto, seryoso. Ano? Ano yung birthday wish and message mo kay Francesca? Lapitan mo ng konti. Ganito kamay. Ganito. Angkin, pengi namang minudo. Hindi, yung birthday wish and message. Maraming birthday pa darating sa'yo. Yan, totoo yan. Kaya lang ako, Ano, sir? huling punta ko na to. Bakit naman? Nakakadala. Ayan, palakpakan naman natin, Sir Wilbert. Yan. Sir,
Maraming salamat sa'yo. Ay, walang problema. Kung tutuusin, gusto ko araw-araw eh. Maraming salamat. Thank you so much for being such a good sport. Thank you din, Makoy. Yan, sige. May pakiusap lang ako. Ano yun? Pwede bang hubarin mo na? Hiyang-hiya na ako eh. Tsaka medyo mabaho.